guys, it's me again, Keshia, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, another makeup tutorial na naman tayo. So this time, itong makeup na to is napakasimple. Pwede siyang pang everyday use dahil nga may pandemic. So hindi mo kailangan mag-makeup ng napaka-pack na makeup kasi nga nakamask ka lang. Nakamask lang po tayo paglabas ng bahay. So gusto natin syempre yung face natin is fresh and glowy. So, sana makatulong tong tutorial tong sa inyo. So guys, bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button below and the bell beside it para notify kayo whenever I upload a new video. So first, ang gagamitin natin is itong Luxe Organix Skin Mattifying Mist with tea tree extract. So guys, kung may naririnig kayong maingay, yun yung anak ko nandyan. Nag-YouTube siya, tsaka yung electric fan dito sa aking tabi. So maglagay lang tayo sa ating mist. Yes, para maging hydrated itong ating face. So guys, next is magko-concealer tayo. So ang gagamitin ko is itong Maybellin Instant Age Rewind Eraser Multi-Use Concealer. Okay guys, hindi po tayo magpa-foundation dahil nga FYI, naka-face mask po tayo. Huhulas lang po yan. Kapit lang po yan sa ating face mask. So hindi ko po nire-recommend na mag-foundation tayo. Guys, ito lang ako maglalagay sa aking under eye. Mag-focus tayo dyan. Yan. Tsaka dito. Nose, yan. Yan. So, nilalagay ko lang dito sa aking baba. Yan dyan. Dan dito sa taas. And then next is i-blend na natin siya. So, pwede mong i-blend using your fingertips or using your sponge. So, mas preferred ko tong sponge na to. So, guys, after natin mag-concealer, is pwede tayo mag-bake. So, I recommend baking kapag ikaw ay oily skin like me. So, oily skin ako, guys. Mag-bake ako, pero ang gagamitin ko is ito lang, Johnson's Baby Powder. So, kung matagal na kayo nanonood ng vlog ko, laging itong lang yung ginagamit ko. Maglalagay lang ako dito. Yan. So, ilalagay ko lang siya dito sa aking under eye. Yan. And dito sa aking nose. Yan lang. So, usually kasi dyan lang naman yung talaga nagiging oily yung aking face. Let's move on to our eyebrow. So, ang gagamitin ko is itong BYS Brow Definition Kit. Ngayon guys, tatanggalin ko na tong aking powder sa face. Siguro kasi big na to. Ayan, yung excess dyan. So, tanggalin lang natin yan. So, spread mo na rin. Ayan. So guys, after natin tanggalin yung powder sa ating face, let's move on sa ating eyeshadow. Pero guys, hindi ako gagamit ng eyeshadow palette kasi nga parang medyo heavy na yon, kahit nga neutral pa yan. So, ang gagamitin ko guys is itong lip tint ng Jamill. So, ayan. So, yan. Kahit lip tint siya guys. So, alam kong pwede rin siya dito pang eyeshadow, di ba? Tak-tak mo lang yan guys. Itak-tak mo. Then, maglagay ka lang dyan. Yan, di ba? Okay. After nyan, spread mo lang using your fingertips. So guys, para mas maging matte siya, so lagyan natin siya ng ating powder, which is yung ginamit natin kanina na Johnson's Baby Powder. Tap-tap mo lang dyan. Mga mascara na tayo. So, ang gagamitin ko is itong Maybellin The Hyper Curl Waterproof. Okay.
let's move on sa ating cheeks. Yan. So, ang gagamitin ko pa rin guys is itong Jamill Liptint, the shade of Octavia or Octavia, whatever man ang pronunciation ito. So guys, papatungan natin siya nitong ating powder. So guys, next, let's move on sa ating lips. So ang gagamitin ko is itong Beauty Glaze Matte Liquid Lipstick in the shade of Pale Lotus and Plum. So paghahaluin natin siya guys. So kung unahin ko is itong si Pale Lotus. Okay, next is itong namang Palm Mauve. So guys, ano yung ating final look? And, okay, yung contact lens is optional guys. So hindi ko kayo nire-recommend na mag-contact lens everyday unless yung contact lens nyo is ginagamit nyo dahil po may grado. So yan guys, napaka-simple. Diba? That's our new normal. So, syempre, sasuotin na natin yung ating face mask. Just itong copper mask. Tapos, guys, pag open ng face mask, pack fresh. Oh, di ba kabog? So, that's it for today's guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. So, don't forget to click the subscribe button and the bell beside it para notify kayo whenever I upload a new video. So, guys, mag-iingat po tayo. So, wag pong papalabasin yung mga bata. Dahil po may bagong variant. Yes, may variant na po dito sa Pilipinas. Always wear a face mask, face shield. Always bring your alcohol kung saan ka mang lupala pumunta. Siyempre guys, wag natin kalilimutan ang social distancing. So, mas maigi pa rin guys yung paghuhugas ng kamay. So, that's it guys. So, sana nakatulong sa inyo. So, ayan guys, medyo mapula siya sa camera. Pero in person, hindi naman. So, ayan ko ba siguro dahil lang dito sa ring light natin. So, that's it guys. So, thank you for watching. Bye!